Hi guys, I'm here to unbox the HyperX Cloud Stinger gaming headset. Pinabili namin to sa States through a friend sa Amazon. So, pinili to ng anak ko dahil mahilig siya mag-games. Sabi niya, lightweight lang yung headset, tsaka 90-degree rotating ear cup siya. Napaka-comfortable and adjustable yung steel slider niya para sa ulo. So, ito siya, yung box. Ganito ang itsura niya sa picture. And then, just a backgrounder. Kaya napili ito ng anak ko kasi affordable siya. At the same time, nakailang headset na rin kasi siya para sa gaming niya. And tong HyperX naman daw is very, compatible, no? Flexible siya with any other gadgets that you have. So, okay siya sa Nintendo Switch, sa PS4, sa laptop mo, sa phone mo. So, very very user-friendly, kaya napili namin to. Lumalabas siya parang 2,700 pesos lumalabas. And I saw sa Shopee, meron siyang 1,700 lang. Sa Lazada, merong 2,700. So, natuwa lang kami dahil binili din sa amin ng friend ko sa States. So, yan, nabuksan na natin. Very lightweight siya, no, nung binuksan namin. Sobrang gaang niya. So, ilang buwan na rin na ginagamit ng anak ko. So, parang happy siya, in fairness. Happy siya sa headset na to. Tsaka very professional looking talaga yung dating. Tapos yung mic na yan, ang kagandahan ng mic na yan, napansin namin, is nagkiklik siya down and up. Kiniklik siya down. So, when you put it down, naka-on na siya. Pag inakyat mo, nag-o-off siya. So, yun ang signals. Nag-o-off yung audio. So, ganyan siya. Ayan. Gaan lang siya. Tapos, yung volume niya, hindi ko lang napakita pero nasa ilalim. Ayan o. Yung volume, niya, adjustment. Tapos, na 90-degree, niya. Yan, yung angle ng earphones. So, now, mga 2 months na niyang ginagamit to and very happy siya sa headphones na to. And I recommend this for those na naghahanap ng affordable, na maganda ang tunog. Kasi talagang surround sound talaga siya. May noise cancellation siya. Tapos yung mga boses sa labas, muffled yung tunog. Hindi naman totally wala. Pero, naririnig pa rin pero hindi mo maintindihan yung Pero the surroundings itself, talagang silent siya. So far, it's the best audio sound available na for the price na ganon. Hindi siya USB headset, may cord siya. Pero for the price point, it's a very good buy. So, yun lang yung masasabi namin sa HyperX Cloud Stinger, and hope you enjoyed my review. If you have questions, just comment below. Thank you.